unboxing my new Galaxy A73 5G from Globe. Nagagwapa kayo siya, guys. So, ato siya siyang gawas kay karon lang siya i-deliver. And na siya appeal UV sterilizer with wireless charging. Free ni siya. Wala siya labot. Kanilang. So, pag nag-renew ka sa plan, because I've been with Globe for 6 years naman siguro ko. And then, nag-renew and then mag-upgrade ka. So, nakaibago mo phone. Galaxy A73 5G by Samsung. I'm gonna show you the phone. Yay! So, may akong gamitin sa atong. So, the color niya gray. Actually, wala ko kayo balo sa ako ang gikuha na color. Eh, pero siya out of stock. So, when I saw it online, nanay available. So, pwede na nato siya ni makuan. Renew. Ano ito, ha? So, wala na ni siya charger, no? Okay, kuan man siya. Yung charger kay wireless. How do you open this? Ang gayon. Easy on lang. Uy, kagwapa niya. Nindot kayo siya og kuan. Oh, nindot kayo siya color. I was thinking of green. And then, wala dyan ko kayo ba unsa color. Basta kay available lang din siya sa online. Actually, ano ra siya? Gamay na kaayo siya umiga sa kadakon sa akong current na phone, ang 51. So, pareho-pareho na po siya ni PC. Pareho na gihapon. So, na iyahang mga basahon. And then, nice case siya. Try natin kung mo-on na ba siya. There you go. Yay! So, bagong-bago na ang ato ang pang-vlog natin, guys. Diba? Ito, ganyan siya. Ang nara. A73 5G. Okay. Water and dust resistant. So, pwede na siya pang lublob sa tubig. So, makakuha na pag underwater shots. Diba? Pwede na siya pag timuga natin dyan. So, So, start English. Wala ko mag-United Kingdom. States lang pa. Okay. Start. Insert SIM. Ay, wala pa. Ako pa ibalhin akong Globe na kuan, SIM card. And if ever mag-change, but dili na ako mag-change of number, the same lang gihapon. Oh, bongga kay siya. Bilang taon na to yung charger. Okay. 46% para ang iyahang kuan. Ano yung charger, ha? Na-shock ko kayo yung charger na ko kaayo. O putos. Tinga ko anong siglog ako tayo sa paper bag. Okay. Tinga din charger. Sabi na ako, ipadalhan ako sa Globe ko landline. Diba? Joke. Yan ang dako kaayo. Wala siya landline. Okay. So, dako din yung charger. UV sterilizer. That means kuan siya, guys. Diba ang phone hugaw, magugkaayo na ang cellphone. Pag mag-charge siya, isulod mo siya.
sterilize niya ang phone, ang mga kagaw-kagaw sa phone, limpyo. Hindi na ka magsigiog. Trapo sa imong phone. Nara, tchanen! Diba? So, kung mulakaw ka, magdadyo ka ani na charger. Diba? Not siya, guys. Saan natin ito? Ano mo siya gamay na printer? Di ay. Ana. Di man siya pahigda. Ako, ano ko yung mga basahon-basahon. Okay. Tapos na siya ko ano, kanidiri o. So, unsa siya? Wireless charger pa na. Tapos, ano yung power? Di wala siya charger. Ano pag-charge niya? Kamiyahang. Mo niya yung wire. Nara yung wire din. So, wala siya ulo sa wire. Wala na. Yun lang. Wala na. So, kailangan pa na ito ang iyang original na ulo. Diba? Okay. Ano siya? Ano? So, saan ako siya sa ilong? Nga naman eh. Hindi ka balo. Sterilizer ka dyan. Hindi kami alam saan siya gamituan. Tapos naman siya power o. Namurag mo niya yung power o. Ana. Tapos musiga dahil. Okay. Sige. I'll figure it out kung unsaon. Thank you sa Globe. Thank you very much. So, sa atong cellphone. Masulod. Masulod siyang kabinet. Thank you. Bye-bye.